Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Makmak. Taong 1980, Dipolog. Noong mga panahong ito, nakatira malapit sa dalampasigan ang pamilya ni Makmak. Nasa edad 20 anyos pa lamang siya noon at kasalukuyan siyang tumutulong sa bilaran ng daing na matagal nang pinapalakad ng kanyang ama. Kagaya ng marami, mahirap din ang sitwasyon nila. Araw-araw obligado silang kumilos kung nais nilang magkaroon ng makakain sa kanilang hapagkainan. Bilang panganay, tungkulin din niyang umagapay sa kanyang ama sa lahat ng oras at pagkakataon. Alam niya kasing yun lang ang kanyang maitutulong para buhayin ang 8 niyang kapatid. At dahil na rin sa ganoong sitwasyon, nagpasya siyang tumigil na sa pag-aaral. Marami mang guro niya ang nanghihinayang sa katalinuhang meron siya, mas nanaig pa rin ang kanyang hangarin na makatulong sa kanyang pamilya. Bagaman ganoon ang kanilang kalagayan, hindi pa rin siya nananawang humanap ng paraan para makapumiglas sa tanikala ng kahirapan. Si Makmak kasi ang tipo ng tao pinuno na talagang mataas ang pagmamalabis na umangat sa kanilang sitwasyon. Gabi-gabi niyang pinapanaginipan ang pagkakaroon ng limpak-limpak na salapi kung saan alam niya na sa ganoong estado wala na siyang hahanapin at hihilingin pa. Ngunit kapag nagigising siya, bumabalik na naman ang pakiramdam ng buhay sa realidad. Sa loob ng ilang taong pagdadaing nila ng mga isda, wala na halos siyang makitang paraan kung papaano matutupad ang kanyang mga pangarap. Sa kanyang pagtanda, ang lahat ng pag-aasam niyang makakuha ng limpak-limpak na salapi, unti-unti ring nawala. Hindi naglaon, pagpatak ng taong ito, natutunan niya ng makontento at tanggapin ang kung anumang buhay meron sila. Maliban sa pagtatrabaho, wala na talaga siyang ibang iniisip hanggang sa dumating ang araw na may nakilala siyang estrangherong napadpad sa lugar nila. Matandang lalaki ito at base sa kasuotan ng taong yon, nagmula ito sa malayo. May dala-dala rin yung kalabaw at karo na pinaglalagyan ito ng mga paninda at iilang mga gamit. Ayon sa kanya, na sa una nilang pagkikita, agad niyang naramdaman ng malakas nilang ugnayan. Dagdag pa niya na, nung magpang-abot ang kanilang paningin, bigla siyang nginitian ng matanda na para bang kilala siya nito. Noong una, sinubukan niya yung iwasan, pero laking gulat na lamang niya nang sumunod ito patungo sa pamamahay nila. Akala nga noon ni Makmak, sisitahin ito ng kanyang ama, ngunit nang magkausap na ang dalawa, tinuring ito ng tatay niya bilang isang malapit na kapamilya. Katunayan, magmula noong nakilala nila ang matanda, sa bahay na nila yun pansamantalang nanuluyan. Wala namang reklamo ang kanyang mga magulang, lalo pat nagbibigay din naman ito ng sustento sa kanila. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na niyang nakilala ang matanda. Aminado rin siyang nararamdaman niyang interesado ito sa kanya, dahilan para kumprontahin na niya ito. Di kasi kumbinsido itong si Makmak, nakadugo nila ang taong yon. Bukod sa walang nababanggit ang kanyang ama ukol dito, alam din niyang unang beses na magkakilala ang dalawa. Nang dumating na rin sa puntong may lakas na siya ng loob para kumprontahin ito, bigla namang nagdesisyon ng matanda na aalis na sa kanila. Kakausapin pa sana yon ni Makmak pero ramdam niyang parang umiilag ito. Bago rin yun umalis, tumitig at ngumisi lang yun sa kanya habang malumanay na nagpapaalam. Itago mo na muna yung mga tanong mo. Babalikan kita at doon mo na malalaman ang kasagutan ng lahat ng iyong katanungan. Huwag kang mag-alala. Malapit nang dumating ang mga araw na matagal mo nang ipinagdarasal. Pagkasambit naman ito ng matanda, agad naman yung sumakay sa kanyang kalabaw. Matapos nun,
Dali-dali naman itong umalis hanggang sa makalayo na ito sa kanilang pamamahay. Ilang buwan pa ang lumipas, unti-unti na nga yung nakalimutan ng kanyang pamilya. Hindi na rin nila ito napag-uusapan, subalit lahat ng mga sinabi nito sa kanya, sadyang hindi niya kayang makalimutan. Habang tumatagal ang kanyang paghihintay, inakala niyang hindi na ito darating. Ngunit pagsapit ng Biyernes Santo, para itong kabute na sumulpot sa kanilang baryo. Hindi rin yung tumigil sa pag-usad hanggang sa tuluyan na nitong matunton ang kanilang tahanan. Pagpasok naman ito sa loob ng bakuran ng bahay, agad naman siya nitong nasipat na naghihintay malapit sa may dagat. Maya-maya pa, nang magpang-abot na ang mga paningin nila, dito na nagdesisyong lumapit ang matanda sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong inabutan ng supot habang pinapaliwanag ang nilalaman nito. Pagtatapat pa ng matanda na, kapag natupad niya ang nais nitong ipagawa, tuto pa rin nito ang inaasam ng kanyang puso. Dagdag pa nito na, nakahanda na ang lahat at ang kinakailangan na lamang niyang gawin ay ang sumang-ayon kahit hindi pa niya nalalaman ang mismong ipapagawa nito. Sa pamamagitan ng ganoong bagay, masisiguro nito na nakahanda siyang isakripisyo ang lahat para sa kanyang pangarap. Huwag kang mag-alala. Ang ipapagawa ko sa iyo walang kinalaman sa pamilya mo. Simpleng-simple lang ito, iho. Ngunit kinakailangan mong magsakripisyo. At ang sakripisyong tinutukoy ko ay pag-alay ng buhay ng taong mortal kong kaaway. Malinis ang kaluluwa mo, kaya sa pamamagitan mo, hinding-hindi na ako mahihirapan. Nang marinig naman ni Makmak ang sinabi ng matanda, agad naman siyang tumutol. Subalit, paglapat ng palad nito sa kanyang noo, nakasilay siya ng pangitain na may kaugnayan sa buhay na kanyang matatamasa kung sakali mang sumunod siya sa nais nito. Nakikita mo, hindi na kailangan pang maghirap ng pamilya mo. Sa lipunan at sa mundong ito, iho, lamang ang may limpak na salapi. Ang mga katulad ninyong basahan, walang pakinabang sa lahat. Kahit paslangin kayong lahat dito, walang kahit na sino ang magbibigay sa inyo ng pakialam. Malupit ang mundo, at ito lang ang paraan para inyo itong matakasan. Matapos naman itong masilayan ni Makmak, hindi niya maipagkakailang yon ang buhay na inaasam ng puso niya. Bagaman alam niyang masama ang pumaslang, sa isip-isip niya, makakaya niya itong gawin dahil pinag-uusapan na nila ang magiging buhay ng kanyang pamilya. Para naman makasiguro siya sa kanyang desisyon, humingi siya ng 3 araw na palugit sa matanda. Hindi naman ito tumutol, lalo na't alam din ito na hindi madali ang kanyang pinapagawa. Dumaan ang mga araw, pakiramdam niya kalaban niya ang sarili niya. Nararamdaman niya kasi sa kanyang kaloob-looban ang 2 magkalabang panig na pilit pinangingibabawan ang bawat isa. Sino man sa mga ito ang magwawagi, alam niyang yon ang pasyang susundin niya. Dagdag pa ni Makmak na, gabi-gabi na rin siya noong hindi nakatulog dahil kapag sinusubukan niyang ipikit ang kanyang mga mata, nakikita niya ang kanyang sarili na namumuhay sa buhay na gustong ibigay sa kanya ng matanda. Pagkaraan naman ng 3 araw, muli itong bumalik sa kanila para tanungin siya ukol sa kanyang pasya. Pagharap naman dito ni Makmak, agad naman niya itong inabisuhang sumama sa kanya sa dalampasigan. Nang marinig naman yon ng matanda, tahimik lang naman itong sumunod sa kanya hanggang sa marating na nila ang parte ng pangpang kung saan malimit siyang pumunta. Pag-upo naman nilang dalawa sa bato, agad naman siyang sumang-ayon sa ipapagawa nito. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla na lamang itong humalakhak na para bang nasisiraan ng bait. Si Makmak naman noon, tahimik lang ditong nagmamasid hanggang sa nagsimula na itong magsalita
ukol sa nais nitong ipagawa. Ayon sa matanda na, may isang babaylan di kalayuan sa baryo nila ang matagal na panahon ng kumakalaban sa kanya. Malakas ang taong yan, kaya aminado ang matanda na hindi niya ito kayang labanan ng sabayan. Marami na rin itong sinubukang paraan para matalo ito pero tanging kabiguan lang ang kanyang nalalasap dahil sa lakas ng babaylan. Ipinagtapat din ito sa kanya na gigil itong makitang mamatay ang taong yon, kaya nakahanda siyang gawin ng lahat kahit manumpa at ibenta ang kanyang kaluluwa sa mga demonyong nagpapahiram sa kanya ng kapangyarihan. Dagdag pa nito na para matalo niya ang matanda, kinakailangan niyang pakilusin si Makmak. Sa pamamagitan ng dalisay nitong kaluluwa, magagamit niya ito upang linlangin ang pandama ng babaylan. Nakahanda na rin ang sangkap ng kanyang plano, kaya wala na silang ibang gagawin kundi siya ay pakilusin. Nabanggit din ito na hindi na niya dapat alalahanin ang kanyang pamilya dahil sa napag-isipan na rin niya kung ano ang gagawin dito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang plano, gamit lamang ang hibla ng kanyang buhok, humulma ito ng wangis niya mula sa buhangin. Pagkasambit nito ng mga buhay na salita, kitang-kita niya kung papaano gayahin ng hinulma nito ang kanyang wangis. Matapos namang makapaglikha ng matanda ng kamukha niya, may ipinainom yun doong langis na merong mga itim na bato na gabutil lang ang laki. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaatras itong si Makmak nang masipat niya ang pagkilos ng nilalang. Pagtayo naman ito, dali-dali itong naglakad pabalik sa bahay nila. Akmang susundan pa sana niya yon pero dali-dali naman siyang pinigilan ng matanda. Kung gusto mong makauwi, huwag ka nang bumalik. Sa araw na ito, nagsimula na ang aking plano. Halika na iho, kumilos na tayo. Matapos naman itong makapagwika, agad siya nitong isinama patungo sa kinaroroonan ng kalabaw nitong dala. Pagdating naman nila roon, pinasakay siya nito sa karo kasabay ng mabilis nila roong paglayo. Ilang oras ang lumipas ng kanilang paglalakbay. Wala naman siyang napansing kakaiba maliban sa mga itim na sakong nakatumpok sa unahang bahagi ng kinauupuan niya. Kahit kaduda-duda ang mga sakong nakikita niya, pinili niya itong ipagsawalang bahala, gawa ng marami rin siya noong iniisip. Habang tumatagal ang pagbaybay nila ng daan, hindi niya maipagkakailang medyo nagdadalawang isip na siya sa mga gagawin niya. Ayon kay Makmak na, kung pwede nga lang noong umatras, hindi niya na ito pag-iisipan pa. Ang kaso lang kapag ginawa naman niya ito, paniguradong ang matanda ang magiging kalaban niya. Hindi rin ito magiging maganda, lalo pat base sa kakayahan nito, kayang-kaya siya nitong paslangin anumang oras at pagkakataon. Pagtungtong naman ng 4:00 ng hapon, narating nila ang isang baryo na halos 7 bundok ang pagitan sa lugar kung saan sila nagmula. Sa pagtigil naman ng karo, dali-dali naman siyang pinuntahan ng matanda para abisuhang bumaba. Nang marinig naman niya ang abiso nito, kampante niyang hinawi ang kortina ng karo, sabay dungaw sa lugar na kanilang narating. Pagbaling naman niya ng tingin sa matanda, agad naman yung umakyat sa kinaroroonan niya, sabay baba ng mga dala nitong sako. Akala noon ni Makmak kung saan lang sila pupunta pero pagsunod niya rito, gulat na gulat siya nang pumasok ito sa isang malaking bahay na nakatirik sa sentro. Ubod ng ganda ang tahanang yon, na animoy aakalain mong tahanan ng mga maharlika. Sa pagbukas naman ng matanda sa pinto, halos manginig ang kanyang katawan nang masipat niya ang napakataas nitong kisame, kalakip ng mga muebles na pawang mamahalin at antigo. Pagsarado naman ng matanda ng pinto, inabisuhan siya nitong maging komportable dahil sa sila lang namang dalawa ang titira roon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito,
Di naman niya maiwasang magtanong ukol sa pamilya ng taong yon. Ang buong akala niya kasi pamilyadong taong matandang sinamahan niya. Pamilyado ko noon, pero ngayon hindi na. Maraming nangyaring hindi kaaya-aya sa buhay kong ito. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyong magdadalawang taong gulang na ako? Malamang sa malamang hindi. Nang marinig naman ni Makmak ang sinabi nito, minabuti naman niyang manahimik. Kahit kasi imposibleng sinasabi ng matanda, alam niyang meron itong posibilidad dahil sa mga kakayahan nitong kanyang nasaksihan. Lumipas pa ang mga araw ng kanilang pananatili sa lugar. Mas lalo pa niya itong nakilala. Napag-alaman din niyang sa kabuuan ng Dipolog, hawak nito ang halos 50% ng lupa. Karamihan sa mga ito, pinapaalagaan niya sa mga taong kanyang nakilala. Dagdag pa nito na wala naman siyang pakialam sa mga ganoong ari-arian dahil iisang bagay lang ang mahalaga para sa kanya at yun ay ang ambisyon niyang higitan ang lahat ng mga nasa taas niya. Binabalak din itong maging isang ganap na Diyos na siya namang labis na ikinagulat ni Makmak. Sa isip-isip niya, isang imposibleng bagay ang hinahangad ng matanda. Walang kahit na sinong mortal ang nakaabot sa ganoong estado, gawa ng ang mga Diyos ay hindi sinisilang kagaya ng tao. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, aminado siyang hindi na niya nauunawaan ang bawat sinasabi nito. Pakiramdam ni Makmak, isang baliw ang kanyang kaharap. Gayunpaman, hindi siya kumbinsidong walang kakayahan ng matanda na gawin ang ganoong bagay. Malakas kasi ang kanyang kutob na ang bawat salita nito ay may katotohanang nagtatago. Isang katotohanang alam niyang malalaman niya sa pagtagal ng kanilang pagsasama. Dumaan pa ang ilang linggo. Namuhay sila roon ng marangya. Lahat ng bagay na kukuha niya na siya namang labis niyang ikinatuwa. Natikman na rin niya ang mga masasarap na pagkain na halos ipagdamot ng kanyang mga magulang noong nakatira pa siya sa poder nito. Ang kaso lang, lahat ng luho na kanyang nararanasan sa bahay ng matanda, meron din palang sukdulan. Pagkaraan ng 3 buwan, dito na ito nagbaba sa kanyang utos. May mga plano na rin itong inilatag ukol sa kung papaano sila magkikita ng babaylang pakay nito. Kumbinsido rin ng taong yon na madali niyang makukuha ang loob nito dahil sa likas ng pagiging bukod tangi ng kanyang wisyo. Nang marinig naman ni Makmak ang lahat ng sinabi ng matanda, maigi niya itong tinandaan hanggang sa dumating na ang araw na siya ay kikilos na. Sa pagdating naman ng araw na yon, dali-dali naman siyang tumungo sa merkado, bitbit ang punyal na ibinigay nito. Nababalot yon ng malalim na sabulag, kaya kahit nakasukbit lang ito sa kanyang bewang, hindi ito napansin ng mga taong kanyang nadaraanan. Kumpiyansa rin ng matanda na maging ang babay lang pupuntahan niya, walang kaide-ideya sa kung ano ang tangan niya. Ilang oras pa ang lumipas ng kanyang paghihintay. Dito na nga niya nasilayan ng isang matandang babae na kasalukuyang dinudumog ng mga tao malapit sa merkado. Base sa sinasabi ng mga ito, parang humihingi yun ng panlunas sa kani-kanilang mga karamdaman. Nang marinig naman ni Makmak ang tungkol dito, nagmamadali naman siyang lumapit para magmasid. Hanggat maaari, pinili niyang dumistansya muna dito ng bahagya upang hindi na siya masangkot pa sa kaguluhang nangyayari. Maya-maya pa, nang magpang-abot naman ang paningin nila ng babaylan, bigla naman siya nitong kinawayan habang inuutosang lumapit. Nang mapansin naman ito ng mga tao sa paligid, agad naman itong nagbigay daan sa babaylan bilang pagpapakita ng kanilang respeto. Si Makmak naman noon, medyo nag-aalangan pang lumapit sa kadahilan ng hindi niya halos maisip kung papaano niya papatayin ang matandang babaeng may napakaaliwalas na muka.
Kahit hindi yun magsalita, alam niya kung gaano ito kabuting tao. Sa pagharap naman nilang dalawa, ngumiti lang naman ito sa kanya, kasabay ng pagwika nito ng, "Anong pangalan mo? Mukhang ulila ka, bata. Pwede kang sumama sa akin kung gusto mo." Nang marinig naman ni Makmak ang sinabi nito, agad naman siyang nakaramdam ng kakaiba sa katawan niya. Kahit may pag-aalangan, hindi niya namalayang sumang-ayon na pala siya sa nais nitong mangyari. Pagtango naman niya, kinuha ng babayla ng kamay niya para gabayan siya. Paglakad naman nila, agad namang sumunod ang mga taong nakapalibot dito. Si Makmak naman, pinili na ring sumunod doon ng tahimik hanggang sa marating na nila ang unang bahay nitong pupuntahan. Pagpasok nilang dalawa sa loob, inilahad nito sa kanya na matagal na niyang ginagawa ang ganoong pagtulong sa baryo. Kabilang ito sa kanyang mga adhikain upang makapagbigay ng magandang buhay para sa mga tao. Bagaman marami siyang kalaban, aminado siyang walang kahit na sino sa mga ito ang may kakayahang pigilan ang kanyang tungkulin. Ang problema, unti-unti nang lumalaganap sa katawan niya ang sumpa ng pagtanda. Naisin man niyang ituloy ang panggagamot, naniniwala siyang may katapusan din ito. Yun ang rason kung bakit kasabay ng kanyang pagtulong sa mga baryo ay ang paghahanap niya ng magiging disipulo. Dagdag pa nito na, sa tinagal-tagal na niyang naglalakbay sa mundo, wala pa siyang nakitang tao na kayang pantayan ng presensyang taglay ni Makmak. Ito ang dahilan kung bakit sa una nilang pagkikita, nagtiwala na ito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nanatili lang naman siyang tahimik. Ni isang salita wala siyang binitawan, gawa ng ramdam niyang nagsasabi ito ng katotohanan sa kanya. Aminado rin siyang likas na kakaiba ang presensya ng matanda, na siya namang kabaliktaran ng presensya ng taong pinagkasunduan niya. Sa isip-isip nga noon ni Makmak na kung papipiliin siya sa dalawa ng sasamahan, hindi siya mag-aatubiling sumama sa babaylan. Alam niya kasing hindi pang sariling interes ang mga ginagawa nito. Matapos naman itong gamutin ng pasyente sa bahay na yon, nagpatuloy sila sa paglilibot. Sa loob ng 7 oras, umabot sa 18 pamilya ang nagamot nito. 10 oras na rin sila noon nakauwi, kaya hindi niya gaanong namalayan ang lugar na kanilang napuntahan. Basta ang alam lang niya, nakatira sa paanan ng bundok ang matanda. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, bumungad sa kanya ang isang simpleng kubo na nakatayo sa harap ng palayan. May malinis itong bakuran at sa bawat punong naroon, may mga nakataling iba't ibang uri ng hayop. Lahat yon pawang malusog, kagaya ng mga gulay na sumisibol ng bunga. Makalipas pa ang ilang minutong pagdungaw sa labas, dito na siya tinawag ng matanda. Siyempre, bilang disipulo agad naman niyang dininig ang abiso nito. Pagdating niya sa sala ng bahay, nadatnan niya itong nakaupo sa hapagkainan, naghahanda ng kanilang almusal. "Oh, Makmak, umupo ka na't nang makakain na tayo. Maganda ang araw ngayon. Pwede mo ba akong tulungan sa pagtatanim mamaya?" Sige ho, kung yan ang nais ninyo." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang naging sagot, masaya naman itong kinain ang mga inihanda nito. Ayon sa kanya, purong mga gulay at sinabawan ng inihanda ng matanda, kaya hindi niya inaasahang masarap ito. Subalit, pagkatikim na pagkatikim niya sa luto nito, ramdam niyang parang may kung anong ugat ang nabuhay sa kaloob-looban niya. Napakasasarap ng mga pagkain yon na halos unang beses lang niyang matikman. Kahit nga ubos na ito, pilit pa rin niyang sinasaid ang natitirang lasang dumikit sa dila niya. Dahil sa ganoong pagkain, naging masigla siya buong araw.
Madali rin nilang natapos ang pagtatanim, kaya maaga silang nakapagpahinga. Lumipas pa ang mga araw at linggo. Pawang pagtatanim lang ng mga gulay at mga halaman ang ginagawa nila. Habang tumatagal, hindi niya maiwasang mapaisip kung hanggang kailan ba ang ganoon niyang trabaho. Kung hindi siya nagkakamali, pumunta siya roon para maging disipulo nito. Ngunit ang mga gawain nila sa araw-araw ay parang walang kaugnayan pagdating sa lihim na karunungan. Dagdag pa niya na, napapansin niyang ginagawa na lang siyang alila ng matanda, dahilan para kumprontahin na niya ito. Kaso lang, di pa man niya yun nagagawa, inilahad na sa kanya ng matanda ang dahilan ng kanilang pagtatanim. Ayon dito, mga sangkap panlunas ang pinagkakaabalahan nilang palakihin. Ito na rin mismo ang nag-abiso sa kanya na wala itong kinalaman sa pagtuturo ng lihim na karunungan. Nang marinig naman yun ni Makmak, pinili naman niyang maging mahinahon sa pagtatanong, hanggang sa dito na nagdesisyon ng matanda na turuan siya. Espiritual na pakikipagkombate ang una nitong itinuro bago ito humakbang sa pisikal na kumbate. 5 taon na kasama ni Makmak ang babaylan, kaya sa tagal nila, kilala na niya halos ang buong buhay nito. Sa loob din ng 5 taon, ramdam niya ang panghihina ng kanyang maestra hanggang sa umabot na sa puntong hindi na siya natuturuan. Matapos ang napakahabang pagtuturo nito sa kanya, dito na ito nagsimulang rumatay sa kanyang higaan. Magmula noon, hindi na ito nakakilos ng maayos ni makatayo. Naging limitado na rin ang kayang gawin ng matanda hanggang sa dumepende na lamang ito sa kanya. Nang maunawanan niya ang sitwasyon, unti-unting nanumbalik sa kanya ang unang kasunduan nila nung matandang mortal nitong kaaway. Nagsimula itong magparamdam sa kanyang panaginip hanggang sa nasisipat na niya ito sa kanyang mga pangitain. Unti-unti ring lumakas ang presensyang ipinaparamdam nito sa kanya, dahilan para masindak siya. Kahit may sapat na kakayahan si Makmak para labanan ng matanda, hindi niya yun ginawa. Alam niya kasing kilala nito ang kanyang pamilya at anumang oras maaaring gamitin ito laban sa kanya. Di nagtagal, dito na siya nito binigyan ng araw para masiguro ang kamatayan ng babaylan. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi niya may pagkakaila ang matinding takot na pilit bumabalot sa kanyang katawan. Nagsimula na rin siya noong mapaisip kung tama pa ba ang kanyang gagawin. Subalit dahil sa matinding pagmamahal para sa kanyang pamilya, nanaig pa rin ang plano ng matanda. Dahil dito, maiging pinagplanuhan ni Makmak ang pagpatay sa kanyang maestra. Napakasakit nun para sa kanya pero alam niyang kinakailangan niya itong gawin. Pagtungtong naman ng gabi kung saan isasagawa niya ang kanyang plano, nadatnan niya itong gising habang nakatingin sa pintuang dinaraanan niya. Bago pa man siya rito makalapit, ipinagtapat ng matanda ang tungkol sa mga nalalaman nito ukol sa kanya. Hindi ako nagsisisi na ikaw ang pinagpasahan ko. Ang naging pagkakamali ko lang, hindi kita natulungan. Mag-iingat ka sa mga ikikilos mo sa hinaharap dahil mapanganib ang pagkakaroon ng kaugnayan sa kadiliman. Sige na, Mak. Anak, gawin mo na ang nararapat. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito na siya nagsimulang makaramdam ng matinding takot. Yung tipong kahit wala pa siyang ginagawa, nagluluksa na ang kanyang puso. Ngunit kahit ganoon ang kanyang nararamdaman, lakas loob pa rin niyang isinakatuparan ang kautusan ng matanda. Walang sabi-sabi, agad niyang hinugot ang punyal na 5 taon niyang itinago. Pagsilay naman dito ng babaylan, humiga naman ito ng maayos, indikasyon na hindi ito tumututol sa kanyang nais. Nang mapansin naman ito ni Makmak, dali-dali naman niyang itinarak ang dulo nito
habang humahagulgol sa pag-iyak. Sa isang iglap, pumanaw ang maestra niyang nagturo sa kanya ng mga mabubuting bagay. Pagsilay naman niya rito, agad naman siyang napakaripas ng takbo papalayo. Habang binabagtas niya ang daan, ramdam niya sa kanyang katawan ng matinding takot na animoy sinusundan siya ni kamatayan. Kalaunan, pagdating niya sa bahay ng matanda, nasipat niya itong nakaupo sa sala habang umiinom ng alak. Pagramdam naman ito sa naging tagumpay niya, agad naman yung lumapit habang inilalahad ang tungkol sa pagtupad ng kanyang pangarap. Mula sa araw na ito, iho, hinding-hindi ka na makakaramdam ng kahirapan sa buhay mo. Tatanda kang hihiga sa limpak-limpak na salapi at gagalangin ka ng lahat. Humayo ka. Mamuhay ka ng marangya at masagana. Pagkasambit naman ng matanda sa mga katagang yon, bigla naman itong binalot ng napakakapal na itim na usok. Paglaho naman ito, parang bulari namang nawala ang matanda. Magmula noon, pinuno, hindi niya nakita pa ang nilalang. Noong umuwi rin siya sa kanila, nadatnan niya ang kanyang silid na punong-puno ng pera. Sumalubong din sa bukana ng bahay nila ang kanyang pamilya, ngunit pagsilay niya sa mga ito, napansin niyang parang meron doong kakaiba. 3 araw ang lumipas, pinuno, dahil sa taglay na presensya ni Makmak na kaya niyang alisin ang sabulag ng matanda sa mga ito. At nung nagawa niya ang bagay na yon, dito niya natuklasan ang karumal-dumal na nangyari sa kanyang pamilya. Mula sa kanyang ama hanggang sa bunso nila, wala siyang naramdamang kahit katiting na bakas ng buhay. Kinaumagahan din nung natuklasan niya ito, tumambad sa kanya ang mga labi nitong parang kinatay. Sa estado rin ng mga labi, nasisiguro niyang matagal na panahon na itong pumanaw. Galit na galit man si Makmak buhat sa kanyang natuklasan, alam niyang wala na siyang magagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na ring nawala sa kanya ang gumamit ng lihim na aral ng kanan. Sa makatuwid, naging isang ordinaryong tao na lang siya na may maraming pera. Subalit ang ganoong karangyaan, hindi rin naman nagtagal. Sa kadahilan ng bawat buwang lumilipas, ramdam niya ang matinding kamalasan. 1 taon lang din niya itong pinanghawakan bago siya bumalik sa buhay na meron sila noon. Nakakapanlumo man ang nangyari sa kanya. Alam niyang wala na siyang magagawa pa. At dahil na rin sa kamalasan na meron siya, nagpa siya itong si Makmak na bawiin na lang ang sarili niyang buhay. At ginawa niya ito matapos niyang mailahad sa isa sa mga malapit niyang kaibigan ang kanyang mga pinagdaanan magmula noong nakilala niya ang matandang mortal na kaaway ng maestra niyang babaylan.